Guys, this is Hotfix and DIY. Guys, today magkakabit po tayo ng garnish sa ating Suzuki Ertiga. Ito po yung ating complete set na garnish for all new Suzuki Ertiga. So meron po tayong garnish for the headlights. Ito naman po yung para sa kanyang piano handles. Ayan, so meron din siyang ito yung sa ilalim banda. Ito yung sa gas tank cover. Ito naman po yung sa kanyang taillights, guys. Set na po ang ating na-purchase na garnish for Suzuki Ertiga na 2019 model and up. So ayan po. Ito po ang ating Suzuki Ertiga. And then sa mga nagtatanong kung magkano yung bili natin sa garnish is nabili lang po natin to sa online sa Shopee. So it's around 1,200 pesos only. Yan po. So guys, let's begin. And guys, dito tayo magsisimula sa kanyang headlights, no. Bago natin install yung ikabit ng kanyang garnish, guys. Ito ang kanyang garnish cover. So yan, saktong-sakto sa kanyang headlight, no? Bago natin siya ikabit, guys, bali kailangan muna nating linisin lahat ng surface ng kanyang headlight lens, kasi ang tanging magkakabit o magdidikit nito, guys, is itong double adhesive tape na meron siya sa likod. So plug and play na siya, guys, para dumikit siya ng maayos, guys, dito sa plastic lens ng headlight, no. Dapat wala siyang mga dirts, no, wala siyang mga oils or mga yung dust o any residues na meron yung headlight lens ng ating Suzuki Ertiga. So guys, ganito lang yan. So pupunasan natin ng medyo ng wet towel. Okay, alright, yan, punas lang tayo, guys. Yan, guys, pupunasan hanggang sa totally luminis na yung kanyang lens, guys. Or much better, ipa-car wash nyo muna yung sasakyan bago nyo kabitan. So mas malinis yung kanyang body ng sasakyan. Pero this one is hindi pa natin napapa-car wash, guys, no, kasi umulan kagabi. Ayan, so malinis na siya, guys. Tapos ayan, pupunasan natin ng yung bandang tuyo. So ayan, para ayan, natuyo na yung kanyang gilid. So ayan, malinis na siya, guys. So ayan, pwede na natin i-install yung kanyang cover.
Yes, DJ. Yan po guys, maraming salamat po sa panonood. At ayan, natapos na po natin na ma-install ang ating garnish cover sa ating Suzuki Ertiga. So guys, I hope you do enjoy watching this video at may natutunan kayo kung paano mag-install ng garnish sa inyong garnish cover sa inyong Suzuki Ertiga. Guys, wag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at pa-like and share na rin po itong video na ito. At guys, wag niyo rin po sanang kalimutan na i-hit ang notification bell para updated kayo palagi sa ating video na i-upload. Thank you for watching. Have a nice day.